Oopsie! Bonding muna tayo sa mga kids dahil bawal lumabas. So, nag-request si Nigel na mag-bake daw kami. So, ano i-bake natin ngayon, Nigel? Yema cake. Yema cake. So, ito lang yung mga ingredients na pwede nating bilhin dyan. So, first step natin ay, Nigel, preheat muna yung oven natin to 200 to 250 degrees Fahrenheit. So, ang first step natin, i-mix muna natin yung mga liquid ingredients natin. We have 4 egg yolks. Tapos may vanilla flavoring na siya dito. 1 teaspoon vanilla. Alright, siya lagay mo ito. And then we have half cup ng water tsaka half cup ng oil. Yung Adi, ikaw na Adi. Sige, bro. Wow. And nilagyan ko siya ng mga 1 tablespoon ng lemon juice. Kasi wala tayong orange juice, so lemon juice na lang para mawala lang din yung suya. Sige, go Adi. Okay, so mix muna natin yung mga liquid ingredients natin. Mix mo kayo na dyan. Adi, ikaw. Si Adi daw. Wow! So, pag na-mix na natin yung liquid ingredients, doon na tayo sa dry ingredients natin. Sa dry ingredients natin, we have 1/4 sugar, tsaka half the tablespoon ng baking powder, nandito na siya, tsaka 1 1/4 cup ng cake flour, tsaka nandito na rin pala yung 1/4 teaspoon ng salt. So, mix na natin siya doon sa liquid ingredients natin. Mix muna natin yung sugar tsaka salt dito sa liquid ingredients natin. Ikaw, Adi. Yay! Okay, mix mo na. Wow, very good naman si Adi. Mami mo na. Oh! Wow! And then, isisip na natin yung dry ingredients. Ito na yung flour natin at saka yung baking powder. Lagay mo na. Oopsie! Alis ka dyan! Safe mo na pa yun, Nigel. Ano ba? Sika dito ko naman na. Pando eh. I-mix mo na siya, Nigel. Yeah. Adi! Si Adi daw, si Adi. Si Adi, very good. So, after natin ma-mix yung mixture natin, doon na tayo sa merengue. Set aside muna natin to. Para sa merengue natin, we have 4 egg whites, 1/4 cup ng sugar, tsaka half teaspoon ng cream of tartar. So, medyo lagay mo na yung egg white. Where? Here. Okay. Tsaka yung cream of tartar. I-start na natin yung mixer. So, ang gamitin natin attachment is war whisk attachment. Let's go now! Slow, then medium high speed. Then yung sugar natin, add lang natin siya gradually.
Means, konti-konti lang. Nigel, yan. Konti-konti lang. Okay. You add mo na lahat. Okay, so, taasan na natin yung speed niya. I-beat natin to ng mga 3 to 4 minutes. Or until maging soft. Wow! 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 So, nakatayo na siya. So, okay na siya. Then, i-mix natin siya dito sa isang hinalo natin kanina. Wait lang, Adi. Add muna tayo ng konti para hindi mabigla yung merang natin. And then, lagay na natin lahat. Adi, excited ka na, Adi? Yes? Oh. So, mix muna natin siya ng war whisk, and then, mag-cut and fold na tayo. Wala, nasira yung war whisk ko. Cut and fold meaning, cut and fold. Si Adi! Good, Adi. Very good naman si Adi, oh. Ikaw na, Diyos. Sumitay. Mama. Wow. Hungry ka na. Okay, hungry na daw si Adi. So, malaman na pag okay na siya, pag wala na siyang kulay white. So, nahalo na natin siyang mabuti. So, transfer na natin siya sa... Kaya labot mo yung pan. Wow. Nag-prepare ako ng tin cans para hindi na tayo maggamit ng cake board. Kasi wala din mabilan, sarado yung mga stores. Ayan. Yan, nalagay natin. So, divide lang natin siya. Mama, Hanggang 3/4 full lang. Kulang pa pala ng isa. We'll be right back. We'll be right back. So, ito na. Ilalagay na natin siya sa oven. Bake natin for 10 to 15 minutes. A few moments later. So, ayun na. Habang nakasalang na yung cake natin. Ready natin yung Yema Frosting. Nigel, ano yung una? We have 4 egg yolks. Then, add natin yung half can ng evaporated milk. And then we have 1 can ng condensed milk. Any brand you want, depende sa preference nyo. Pero kasi ginagamit ko talaga sa mga cakes ko yung branded na ingredients. Syempre para mas masarap naman. Hindi mo tinipid. Okay, we have 1 can of condensed milk. And then we have half pack ng Nestle All-Purpose Cream. Diba? Sobrang special ng Yema cake na to. Then, ano
natin doon ay gel. Lalagyan natin ng vanilla. 1 teaspoon vanilla. And then, nilagyan ko rin siya ng mga 1 teaspoon ng lemon juice. And then yung cornstarch, mga 1 tablespoon ng cornstarch. Mix mo na ni Mami. Mix mo ni Mami. Mix lang natin to and then sasalang natin to sa double boiler hanggang maging thick na yung consistency niya. Oh. Hungry na daw si Adi. Pwede nyo palang i-strain to kasi pag may naiwan na buo-buo, minsan sa egg yolk or yung di na-dissolve na cornstarch. Pero kung sa bahay lang naman pwede na. Salang na natin to sa double boiler kasi hindi siya pwede. Hindi ako magamit ng direct fire kasi para maiwasan natin yung masunog yung ilalim. Wow! Yay! Luto na yung cake natin. Adi! Come on! Gusto mo na kainin to? Gusto mo na tikman? So, papalamigin muna natin yung cake natin habang niluluto natin yung Yema Frosting natin. So, ngayon, luto na yung Yema Frosting natin. Show mo sa camera, Nigel. Yan. Medyo mainit-init pa siya. So, ilalagay lang natin siya dito sa ibabaw. Nigel, adik na maglagay dito sa ibabaw. Ni, okay. Careful mainit. Wow. Two. Wow. Spread mo lang, spread. Okay, then, palamigin muna ulit siya natin ng konti. Tapos, mag-grate na tayo ng cheese as toppings. So, ngayon, after natin palamigin tong yema cake natin, lalagyan na natin siya ng cheese. Siyempre, hidden cheese yung gagamitin natin. So, nag-wash muna ka ng hands kasi ang hirap kumilas pag may gloves. So, yung mag-grate lang tayo ng cheese dito. Yan. Cheese! Masarap siya pag maraming cheese. Diba? So, ito na yung finished products natin. Tikman na natin siya. Best served chilled yung yema cake. So, tikman na natin. Daming yema. Namiss ko to. Kasi tagal ko hindi nag-bake. Namiss ko to. Sarap. Yummy. Ano, Nigel? Ang tingin mo? Good. Namiss mo? Sarap yung cheese. So, that's all for today's video. Yung recipe pala nung ginawa namin today, ilalagay ko sa description box. Check nyo na ng feedback pag ginawa nyo, ha? Tayo dyan sa labas. Lagi tayo mag-wash ng hands. At kung lalabas man tayo, maglagay tayo ng face mask and alcohol. So, ingat po tayo lahat. Sana matapos na itong pandemic. So, don't forget to subscribe sa YouTube channel ko. At click yung notification bell para naman pag may bago ako labas sa videos, ma-notify kayo agad.